Ha? Kasama mo sa... Hindi, bibili na ako para magkano rin? Bulacan.
Hindi mo ka magkalang. Hello mga kasinyo. Ngayong araw ay Nobyembre 15, 2024. At nakikita ninyo, wala ako sa bahay namin. Nasaan ako? Andito ako sa bahay ng anak ko. Sa Magalang. Ay, Magalang to ha? O magalang. Magalang, Pampanga. Mexico. Mexico, dahil sarap na ng Magalang eh. Mexico. Mexico, Pampanga. Dito sa subdivision. Kaya ako napunta rito, naglibot na naman. Kagaya ng ginawa ko una, naglibot ako. Ngayon ay naglibot ulit ako. Nakita ko natin ang... Brown nut sa mabalakat. Ha? Brown nut kaya kanin dito. Oo nga, brown out. Naglibot ako, kaya isa pa, brown out doon. Kaya, mula alas 6 ng umaga kanina, Gumamaya. hanggang alas 6 ng gabi, brown out. Kaya ginawa namin, dito na lang kami nagpunta. Dito na lang kami nagluto. At alam niyo ba paano nagluto namin? Ito, si Minsan nagluto. Ito. Bulalo. Bulalo. Ayan. Baka. Ayan. Bulalong baka. Okay. Titik mo ko naman ay mukhang masarap naman. Sarap naman yan talaga ako eh. Grabe. Kaya sana magkailaw na mamayang alas 6 at uwi na rin kami at maglilibot ulit. Okay? Sige, hanggang dito lang at maraming salamat sa inyo. Take care. God bless. Wala pala siya. And more power. Wala ka palang tubig. Ano ba yung ano mo?